again, welcome to Normer Divera Vlog. At for today's video, kasama ko ang aking mga pinsan na si Kambal. Halika dito! Hindi ka makakatanggap ng Nova kapag hindi ka kasama dito. And for today's video nga, ayun na nga, kasama ko ang dalawang kambal na to, na si Jennifer and Jenica, at maglalaro kami maggagawa kami ng Taray Girl Edition. So, kung sino yung pinakamagandang kung sino yung pinakamagandang acting or best actress or best actor, ganon. Pero sa babae, di ba, best actress? Kung sino sa aming tatlo ang pinakamaganda ang pag-arte dun sa Taray Girl Edition, siya po yung makakatanggap ng Nova. Ops! Hindi itong buong Nova, kundi 2 pirasong Nova hanggang sa maubos. Dahil wala tayong pera ngayon at hindi pa tayo sumanahon. Hanggang muna tayo. Ito naman mga bata pa naman. Huwag kang maglaro dyan. Ano yung may bukol ka sa noo kasi sinungaling kang tao. Napakasinungaling mong tao ka. Ay, nagtataray-taray ka. Halika dito. Nagtataray-taray ka. Ipakita mo sa kanila na tinatarayan mo ko. Ba't ayaw mo? So, yun na guys. Titingnan natin kung sino talaga yung mananalo sa Taray Girl Edition. So, kung sino yung first naman mananalo. Pero pag ako yung nanalo, siyempre, walang mababawas dito dahil akin naman ito. So, yun na nga, lumayo na sila at ayaw na nila. Wag na lang. Wag. Gusto o ayaw, yun first. Hindi ko naman ito i-video, hindi ko ito i-upload. Hindi ko ito i-upload. Dito na kayo ay kasi. Dito na lang, spelling na lang. Spelling. Unahan ko. Bila yung amin. Ano tayo, pipi? Diba ba kayo? Spelling ko nung unaan nga ba? Spell Jollibee. G laba sa unaan niya. Amal na analo kilang tampol. Matalino. Plus minus na lang. Plus minus na lang. Best and Math Edition. Lapit kasi kayo dito. Ayaw nung lumapit. Hindi ko kayo bibigyan. Halika dito. Pakita mo yung bukol mo. Ba't ayaw mo ipakita yung bukol mo na ayaw mo dahil pangit. Ang pangit. Tapos magpulunod ka. Ba't ayaw mo ipakita sa kanila? Ikaw may mako. Kahit na may tigyawat ako, guwapo pa rin naman. Ikayo, pangit yung dalawa. Oh, bakit? Gusto mo? La, asa ka. Ganun yun, di ba? Ako nag-i-do ka. Paano ba yun? Ano? Gusto mo? Ay, tingin-tingin mo dyan. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Kasablay. La, napasok mo si ma'am. Tapos, may PE ba ngayon? Zumba na naman. Zumba na naman? Ito may pulbo siya. Sino may pulbo dyan? Wala. Sir! Ang sakit ng tiyan ko. Wala. Kumain ako ng fishball na isa. Ano? Isang sandok. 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 Kumain ako ng fishball na isang sandok. Tapos? Totoo nga po. Ano? Totoo nga po. Totoo nga po. Kumalabat. Po. Sige. Po. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok mo si ma'am? Zumba na naman? May PE ba dyan? May PE na naman? Bakit may PE ba dyan ka? Take 2. Pagkat, hair! 1, 2, ulit. 1, 2, 3, go. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. May pasok ba ngayon? Ang sakit ng tiyan ko. Ano ba susunod ba doon? Sabihin mo kasi lahat. Ulit, di ba? Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok ba si ma'am? May PE ba ngayon? May zumba na naman. Sino may pulbo dyan? Wala. Sir! Sir, ang sakit po ng tiyan ko. Kumain ako ng isang sandok na baseball. Tapos? Po? Totoo po. Po, salamat po, master. Totoo po. Salamat po, master. Po, salamat po. Totoo po. Po, salamat po, master. Ganon. 1. Lights. Sabihin mo, lights, camera, action. Come on. Sabihin mo, lights, camera, action. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo?
La, asa ka? May pasok ba ngayon? May PE na naman? Yung pala naman. Ah, so ba na naman? May pula ba dyan? Oh, may pasok na naman? Eh, kanina yan. Andyan ba si Ma'am? Andyan ba si Ma'am? Anto man? Kapuma. Tingin-tingin mo dyan lang. Sika pa pa. Oh, sabihin mo lahat. Ang bubo ko, hindi ko mag-get. Ayun mo dyan. Ulit, hindi ko mag-get. Di ba ano? Gusto mo? Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok ba si ma'am? May PE ba ngayon? Sumpa na naman. Sumba na naman? Sir! Sino may pulbo Si, dyan? ay, ano muna? Sino may pulbo dyan bago yun, sir? Eh, Sino may pulbo dyan? ay, wala. Ay, wala. Sir, sakit po ng tiyan ko. Kumain po ako ng isang sandok na fishball. Po? Salamat po. Opo, totoo po. Salamat po, master. Hindi ko alam. Ulit. Light. Ulit, sige na. Lights, camera, action. Dali ka na. Game na. Ano? Lights, camera. Action. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok ba si ma'am? PPE ba ngayon? Sumba na naman? Sino may pulbo dyan? Ay, wala. Sir, sakit po ng tiyan ko. Kumain po ako ng isang baso. Ano? Kumain po ako ng isang... Ano? Maganda na sana sa... sino may pulbo dyan? Sir, sakit po ng tiyan ko. Kumain ako ng isang sandok na fishball. Oh, tama ba? Isa na dito. Oh, po, totoo po. Opo. Salamat, master. Ulit. 1, 2, 3. Go. Huwag niyo ako tignan na maayos ha. Hindi ko na alam yung sinabi. Ulit. Take. Sigaran take na. Ilang take na? Oh, 5. Lights, camera, action kama. Yung totoo na kasi. Wait lang. Oh, 1. Dito ka lang. Ipakita mo sa akin. Kunwari ikaw yung direct. Oh, ulit. Lights, camera, action. 1, 2. Gusto mo? Tingin-tingin mo yun. Ulit. Lights, camera, take. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. May klase ba ngayon? Papasok ba si ma'am? Tapos? Di pa, meron pa yun yung papasok ba si ma'am? Sige, ulit. Lights, camera, take. Take 8. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok ba si ma'am? PE na naman? Sumba na naman? Sige na. Ang bobo ko. Ulit. Lights, camera, action. Ulit. Hindi ka kasi kita, tangit. Upo ka dapat dito. Ulit. Ako na. Ayaw niyo yun. Ikaw nga. Lights, camera, take. Seryoso na to. 1, 2, 3. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka. Papasok ba si ma'am? May PE ba ngayon? Zumba na naman? Sino may pulbo dyan? Wala. Sir, ang sakit po ng tiyan ko. Kumain po ako ng fishball. Isang sandok po kanina. Opo, totoo po. Opo, salamat po, master. And cut! Anong nakalimutan ko? Wag. Anong nakalimutan ko? Dahil sa ang bobo ko na mag-memorize at hindi ko pa rin nakuha-kuha ang Taray Girl, may part 2 magaganap. Titignan natin kung sino lang ang makakakain ng Nova. Don't forget to subscribe, guys! Love you all!